Hi guys! Welcome back sa aking channel, Vincent How To. Ngayon guys ay nandito ulit tayo sa aking maliit na garahe. Ngayon kakaiba itong gagawin ko. Hindi ako mag-aayos ng sasakyan, hindi ako mag-DIY ng sasakyan. Kundi papakita ko lang sa inyo at i-share ko sa inyo kung ano yung laman ng box na ito. And guys, kung makikita nyo, yan, ride a bike. So, galing ito sa Ontario. Na-order ko to like a week ago. And 4 days siyang shipping from Ontario punta dito sa Calgary. Ito pala yung bike siya. Yan, ride a bike. So, Trek bike. Ngayon, papakita ko sa inyo guys kung paano ko i-assemble tong bike na to. Although naka-pre-assemble na siya bago siya ipadala rito. Bago siya nilagay sa box na to. Ngayon, kakabit-kabit ko na lang yung gulong, yung frame, yung handlebar, and then yung gulong niya, and then pakita ko rin sa inyo kung ano yung mga specs nitong Trek Marlin 5 Gen 3. Okay, so this is really good sa mga beginner na mag-bike, biker na katulad ko. This is perfect. Hindi ko kailangan ng masyadong magarbong bike. Okay guys, so yeah, let's start. I-open na itong box na to. Ayan guys, ito yung pedal naman ito. Yan, manual, may tool tayo, pedal, Trek, right? Pagkaka-package niya, ayan. So guys, ito yung bike. Konti na lang pala i-assemble. Itong handlebar, kakabit dito, yung gulong sa front. And then sa likod, okay na. Then yung pedal. So yun. Ito guys ay kulay purple, bluish, and black. Ang galing natin sa box. Amoy bago guys, amoy bago. So yun guys, ito na yung Trek Marlin 5. Naka-disassemble pa, i-assemble ko siya. Kakabit ko na tong gulong dito. And then yung handlebar, then yung pedal niya. So ito yung kasama niya guys. So ito yung kasama niya. Then ito. Yung pedal. Then yung manual. Okay? So meron din tayong tools dito. Then may grasa pa. So yeah, let's build this bike.
natin ng grease, guys. So, yun guys, tapos ko na siyang kabit. And, yeah. So, there you go guys. Na-install ko na at na-assemble ko na yung ating bagong Marlin 5 Gen 3 Trek bike. So, ito na siya. Ang kulay niya is purple, bluish, black. Ito pala yung size small. Size small siya guys. Kung makikita nyo, yung pagka-purple niya, yan. So this is beginner's bike. So di siya pang malupitan o matindihang bike. Pero pwede na siya guys sa trail. Naka-Tektro siya na brake. And then cues, Shimano cues na anong tawag ito? Cambio. Then Tektro. Yung gulong niya guys is Montrose Comp. 27.5 yung laki, 2.4 yung lapad. So medyo malapad siya. Yung shock niya is XCT 30. Yan. Santur. Pati yung shock niya yan. Ito 9 to eh. Yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung plate niya 9. Tapos 1. Yung crank niya 1. Derailleur niya is this cues as well. Derailleur is cues. Tektro brakes. Ito yung tunog niya guys. Di ko pa siya nalagyan ng grease. Lagyan natin ng grease. So that's all guys, more videos of this bike. Soon test drive natin siya sa trail. Medyo maulan ngayon kaya medyo mahirap mag test drive. So but let's try this one soon, okay? So yeah, that's for all for today. Thanks for watching. Subscribe to my channel and share and comment. So yeah, this is the 2025 Trek Marlin 5 Gen 3. Okay? Thanks so much guys. Bye-bye.